Good morning, Kabuyaks. Meron mo tayong gagawin na isang Ford Wildtrak 2018. Reklamo ni customer. Nagpalit na ng battery. Ayaw na mandar. Yan. So, na-scan natin. Transmission range ang problema. Pero, nakuha natin sa scan. Salpak natin ang scan. Yun. Sika natin. Naghanap pa sa ng bin scan. Okay, pumasok sa scanner natin. Kahit mumurahin lang. Okay. Health report. Okay, clear na tayo. Pa-start natin. Try natin sa revolusyon. Baka hanggang start lang. Para nangamoy tagumpay na. Ay! Patin rin natin. Isa pa. On. Display lahat. Start. Okay. Okay, salamat.